The ASEAN is an organization founded on August 8, 1967. It was built to promote cooperation in the socio-cultural, economic, and political security pillars of the region. The Philippines will assume chairmanship of ASEAN 2017, which also coincides with the 50th year of the regional community. As the chair, the Philippines champions positive change in the community to produce a unified voice in the world. 6 thematic priorities were laid down to outline what the community needs in achieving holistic growth and development. Several major elements, outcome documents, policies, and agenda make up each of the 6 thematic priorities. A people-oriented, people-centered ASEAN. The ASEAN community puts its citizens' welfare at the center of its priorities, where the rights are protected and their well-being recognized as the key to the region's progress. Peace and stability in the region. This thematic priority aims to uphold peaceful coexistence and regional cooperation among its member states. Maritime security and cooperation. This adheres to the rule of law for the peaceful resolution of disputes and the preservation and protection of maritime resources. Inclusive innovation-led growth. This will provide opportunities for business growth and will help improve regional capacity in responding to the demands of the global economy. Resilient ASEAN. This will cultivate a sustainable region that's prepared and responsive to disasters. And lastly, ASEAN, a model of regionalism, a global player. As one, the community aims to showcase its various capacities as a global player in the international arena. These 6 priorities will forge the future towards ASEAN's vision of an inclusive, united, and progressive community. As the past has united us, it is our promised future that will make us stronger. We are one ASEAN. This is our journey. This is our future. Together. ASEAN 2017. Partnering for change. Engaging the world. Cebu, and welcome to our Kapihan sa PIA Forum. Maayong hapon unya no sa magtanaw nato sa Sky Cable. We are on the late telecast every Thursday 4 to 5 sa hapon over Sky Cable Cebu. Kini si Rachel na siya gikan sa Philippine Information Agency. Kuyog akong kauban gikan sa DYMR, Miss Annabel may buntag. Mayong buntag sa itong mga sukit ni Paminaw sa Kabisayan ng Mindanao. O sa itong ang mga televiewers unyang hapon sa Sky Cable Channel 53, Cebu, 4 to 5 p.m. Ugmang Adlaw. So, may ata magpahimutang mismo sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Department of Health na to ang mga guests karon. We will be discussing, of course, health-related topics, especially since the month of September, dideklarar na kini nga Generics Awareness Month, no? Under Republic Act 6675, itawag siya nga Generics Act of 1988. So, ato yung pag-isgutan mo sa analog sa generics. Kung nanong kinahanglan ta na naay awareness month for generics, nanong importante no makahibaw ang publiko, especially since itang tanan magyud ni namalit magyud tambal, no? Tanan magkasakit magyud, wa may pili ang sakit. So that is one of the topics na atong i-discuss karon. Ug usab naapoy World Rabies Day karong September 28. So ato na pud tayo bisita karon no part sa ato ang panel nga magahisgol nga bahin sa World Rabies Day. Ato yang pangutan-on ni si Doc kung
Rabies Awareness Month atong March na nakakapihan po ta ato Miss Annabelle. Okay. So, atong ipailahida ato ang mga bisita, kuyawan lang ta, no? Gikan sa Department of Health, gikan yun mismo sa Central Office, ang head sa Pharmaceutical Division sa DOH, Dr. Irene Florentino Fariñas. Good morning, ma'am, and welcome to Cebu. Good morning po. Thank you for welcoming me and inviting me over. Maayong puntan Cebu. Ayun, at hindi na kayo mag-isip sa Tagalog siguro. Mayo mo lang masyado. Oo, may hirapan. Okay, yun yung ang partner gikan sa Department of Health Regional Office, si Dr. Joanri Riveral, ang medical specialist too. Good morning, Doc. So, good morning. Good morning sa itong pumati karon sa ato ang DYMR. Kaya karon sa Kapihan sa PIA. So, may muntag kanyang tanan, ay sa ating tanan, sa tanan Sky People. So, may hapon sa inyong tanan. Oo, si Dr. Riveral kay Suki naman yun nato sa Kapihan, no? Oo, pero atong unahon siguro, we will start our discussion, Ms. Annabelle, atong unahon ng generics before ka mo hisgot na bahin sa Rabies. So, ano siguro pangutan si Dr. Irene kung bakit kailangan, why do we have to backgrounder siguro about the or the observation and bakit importante na meron tayong generics awareness month? Alright, so to give you a little background, a little history. Okay, before the Generics Act was enacted in 1988. Okay, noong mga panahon ni President Marcos or earlier pa po, okay, there was a proliferation of branded medicines in the market, contributing to the high cost of these health commodities. Alright? So, napapasukan din po tayo ng mga counterfeit medicines. Okay? Yung usually kung naka-counterfeit, yung pong mga branded kasi sila yung mga sikat. Okay? And on the part of our health practitioners, pag nag-prescribe po sila ng mga gamot, mga branded po talaga yung piniprescribe nila without even giving the information, the proper information on the active ingredient of those branded medicines that they prescribe to their patients. So in both ways, yung physicians, tsaka yung mga patients, walang kaalam-alam kung ano po ba yung active ingredient or yung chemical name yung gamot na piniprescribe ng mga doctors. So it was about time, nagkaroon po ng National Drug Policy before the Generics Act. Okay, so na-institutionalize po yun in 1988 through Republic Act 6675. So nagkaroon po tayo ng Generics Awareness Month because of that law. So ever since 1988, we're going 29 years now. And next year, ika-30th na po natin. So magkakaroon po siguro ng isang detalyadong celebration. Moderate lang siguro dahil hindi kakayanin ng budget. Yun. We will continue to push for the generic medicines. Miss Annabelle, una ko agad na naisip na mo, Doc, ano yung like, kasi I think one of the reasons kung bakit they go for the branded, kasi merong misconception, no? Yung mga pasyente, ang publiko, na yung branded is mas effective kesa dun sa generics. So, always, kahit nakaprescribe na ng doctor ng generics, pagpunta natin pharmacy, itatanong sa pharmacist. Kung ano ba yung branded na ano nito? Ano ang kinaibahan? Oo. So, meron ganun doon. But, meron ba, is that really true? Is the branded more effective than the generics? Yeah. Medyo nakakatuwa nga tayo mga Pinoy, no? Kasi ever since yung branded mentality na talaga tayo, hindi lang sa gamot, sa mga damit, sa bag, sa rubber shoes, and everything else. Pati sa gamot na extend. Okay? So, pag sinabi kasing branded, parang synonym sa quality. Diba? But not necessarily. Kasi sa mga gamot po natin, okay, yung mga generic medicines na nakapasok sa merkado, hindi po siya i-allow na ma-market, okay, without any certificate of product registration na in-issue ng Food and Drug Administration.
Alright? So, bago yung bigyan ng CPR, yung Certificate of Product Registration, kailangan mag-undergo ng testing. Lahat ng mga medicines, kaya branded man yan o generic. Alright? So, of equal quality yan. Dahil yung branded medicines may chemical name, yung generic medicines may chemical name, so iisa lang ang formulation. Ang pinagkaiba lang ng branded medicines, yung mga innovator medicines na sinasabi po natin, okay? Sila yung nag-invest for research and development. Okay? So, malaki yung kinukunan para magkaroon ng ganun medicine. Sila yung nag-invest for marketing. So, puspusan po ang advertising yan. Okay? Malaki ang mga ginastos para makilala yung gamot nila. Whereas yung generic medicines, nakiride on lang sa popularity ng branded. Pero pareho lang po yung active ingredient niya. So, mas mura yung generic medicines kung tutuusin. Dahil kinopya lang niya yung formulation after ng patent ng innovator drug. So, nagmura siya dahil walang research and development, walang marketing. Okay? So, hindi na kailangan ikaw yung mag-manufacture ng sarili mo original product. Kasi yun yung, that's the reason why the branded medicines are more costly. Dahil meron yung mga, may ganun na may marketing pa. Yes, may added cost. May added cost. So, sa tanang naminaw na ito karon ni Annabelle, no? Nagtanaw, automatic viewers. Yes, at tumating ito sa head sa Pharmaceutical Division sa Department of Health nga ipasabot nga ang generics BI parihas ra o formula or formulation nga gigamit ini mga branded. Ngano mo ingon ta nga barato tungod kay sa ingon pa ni Dr. Irene nga nakisakay na lang ni sila di ani existing na ang maong tambal kaya lang ang kining branded mo ni sila ang ipahigayon sa research and development, promotion of marketing, and promotion sa ilahang produkto. So, mora na, no? So generics is safe siya, low cost, and quality. So, the same ang effectivity. Correct. Okay, so, kamusta for 29 years ang awareness ng publiko sa generics na? Actually, nag-increase naman siya, no? Nung umpisa, syempre, marami pong mga kumukontra dahil nga po doon sa generics. Ini-equate nila sa full quality. Okay? Pero as time passed by, okay, nung nagkaroon naman po ng Cheaper Medicines Act, pinagtibay niya yung Generics Act to the point na yung generic medicines, piniprescribe dapat lahat ng doktor bago mag-prescribe ng branded, yung mga private practitioners. Okay? Actually, nung wala pa po yung Cheaper Medicines Act, okay? Nung wala pa yung RA 9502, yung Cheaper Quality Medicines Act, okay? Talagang may mandato na sa mga government decisions, okay? Meaning, lahat po ng mga doktor sa pampublikong health facilities, hindi pwede mag-prescribe ng branded. Okay? Ito po ay para masiguro na yung mga pasyente ay makakabili ng mga gamot na naaayon sa kakayanan ng kanilang bulsa. Alright? So, merong informed choice yung mga pasyente na eto, may generic. So, ano yung pinakamura yung gamot dyan na ito ang pangalan. Okay? Unlike dun sa mga private practitioners, yung mga pasyente po kasi natin, pag nilagyan ng brand ni Doc, okay, yun lang talagang ibibigay nung putika. Not knowing na yung pasyente has every right to actually demand for a cheaper alternative. So, Doc, yung sa prescription, it's still okay for the doctor to write the branded. For private practitioners only. Okay. But for the government doctors, They are not allowed to Unless write any hihingi na ang mismo ang pasyente. Sila na po yun. It will be their choice to actually ask for a branded one. Okay? Pero generally, yun ang generics talaga ibibigay. Yes. And basically, lahat po ng mga nagbebenta ng mga gamot, dapat ino-offera nila yung mga pasyente ng generic alternatives. Hindi yung ano lang yung piniscribe ni Doc,
doon na po matatapos. Hindi po dapat ganon. Yung mga may-ari ng botika o yung mga pharmacy assistants has the responsibility to give an option to the patient kung ano yung may murang choice sa kanilang botika. So that's also mandated sa law. Yes. Na yung even yung mga butika na. Correct. Opo. Pati po sila, hindi pwedeng mag-promote Yes. ng branded. Okay. Okay? So, meron na ba tayong Doc? That's good to know, Miss Annabelle, no? Yung na kanang sa private doctors, pwede rin sila mo hatag o branded na name sa prescription. Bali na siya, Miss Rach. Oo. Dito sa private, ang ihatag atong na branded. Generics Oo. and And ang patient na po yung mga yun, unsay generics. Generics. Sa public, ang doktor, Kinahanglan generics ang ibigay. Pero yung pasyente, pwedeng mamutangan sa unsay branded. Pero do we have cases na, Doc, na na-ay, because this is a law, so naturally siya yung mga penalties na violations. On the part, yung sa mga private and government doctors, have there been, since the law was implemented, meron na ba tayong mga violations and have we run a file cases against the violators? As of now, wala pa naman po tayo na yung piso or na-revoke yung license ng mga physicians. But then, we have several physicians na na-reprimand na. Okay, nakul na yung attention nila, especially dun sa tabi namin. So, si Reyes. Okay? Kapit-bahay lang po namin yung si Reyes. Yung mga bago doktor, lalo na yung mga batang mga resident physicians. Okay? Na hindi pa aware. Okay? Noong mga unang mga panahon, bago i-implement yung generics. Alright? Sila yung nag-prescribe talaga na may brand. Okay? Not knowing na hindi sila allowed mag-prescribe ng may brand. Because these are government Physicians, okay? So, ang ginawa ng hospital, gumawa sila ng sarili na RX form. So, uniform, standardized yung form nila. Okay? Na generic name lang talaga isusulat. So, walang parentheses. Walang parentheses. Kasi noon yung early implementation ng batas. Ganun yung sinasabi. Kailangan merong may form. Hindi, may generic name at saka may branded. Pero for the government, it's only the generic. Yes. Ngayon ko lang yung nalalaman na for the public facilities or health facilities, public doctors, kailangan generics talaga ng ibibigay nilang prescription. Okay. Nung last ko nang pa-check up minsan, that's why good to know siya kasi I was wondering bakit may branded, pero private doctor yung napuntahan. Kaya the one that I know kasi, and I think siguro mas marami din nakakaalam din sa publiko na wala talaga dapat branded. Pero I saw sa private pala, merong pwede Alam pa naman ng branded. But then, those private practitioners are not allowed to directly write the brand without the generic name on top. Basta si generic alone. Pag meron po kayo nakitang reseta from a private practitioner na diretsong brand yung sinulat niya, he can be sanctioned. Kasi hindi siya sumunod sa Generics Act sa batas. So, saan sila pwede mag-report? Sa DOH region po. Okay. Ayun. They just need to kailangan na sa pumunta doon sa DOH mo, report sila nga ito kung sila una, kung may private doctor na hindi nagsulat ng generic name sa prescription or kung may government doctor na nagsulat ng branded name sa prescription. Pero siguro, una-una siguro nilang istorya ang Dr. Miss Annabelle, no? Ni Doc, wala man ni nabutang diri ang generics. Oras sa'yo ka, Doc. Nakatambong rin ako sa Kapihan sa PIA, Doc. Nakadungog rin ako. Dili pwede branded. Diretsyo ang imong isuwa. Pwede generic. Pero it's there has been reprimands already. Meron na tayo Meron na rin po nakapag-fine. Kasi first offense is reprimand. Second offense is to give fine. Third offense is revocation of license. It's a very heavy penalty. Yeah. Sakit sa yan sa doktor kasi you lose his livelihood in this profession. So it's really important, no? Ganyan ka-importante yung
the compliance of the law because there's a reason why they need to do that. Pero yung one of the reasons na yung Generics Act and you also mentioned, di ba, yung Cheaper Medicines Act, both laws were passed because kailangan natin, we want to drive down the prices of the high-cost medicines. Has this been successful? Yes, so far. Kasi under the Cheaper Medicines Act, we have several tools to actually utilize. Okay? Isang tulong yung centralized procurement. Okay? Pag sinabi natin centralized procurement, we do bulk procurement. So meaning, pinapakyaw natin isang bilihin, mababawi by volume, bababa ang presyo. Alright? So parang sa pandesal, pag bumili nga ng baker's dozen, 13 pieces, di ba mas mura ang presyo? Ganun din po sa mga gamot. So pag nag-bulk procurement po ang central office, kahit mababa ang presyo ng ABC, marami pa rin pong bidders because mababawi sa volume. Successful, no? Successful po siya. So siguro din, no, one of the indicators siguro sa success on the generics and yung proliferation ng mga generics pharmacy. Yes. Diba? Actually, sa DOH po nila binase yung idea. Dahil puspusan po yung promotion natin ng generics, nakiride on na rin lang sila sa promotion natin. So, marami nag-iride ng generics There is actually mushrooming of all these drug outlets, generic drug outlets. So kung hindi po talaga naging lucrative yung business ng generics, hindi sila mag-survive. Oo, and mag-survive din, yes. Tama yan. So, siguro Miss Annabel, we will go back to Dr. Irene, no? After maybe may merong mga pangutana ng Tagalog na hinuhumita. May mga pangutana niya sa ato ang mga media friends na niyan din sa Kapihan. Sa pagkakaroon, alin na punta sa Dr. Riveral. World Rabies Day. Sa kalainan ani Doc sa Rabies Month na itong celebrate last March. So this coming September 28, we'll be having our World Rabies Day. So this is to celebrate ang tanan ma-aware what is all about rabies. We have to avoid human rabies na ang rabies mag-cause niya siya o fatal sa ato ang proteksyonan. Biktima ka ni kayo nakita sa itong auto brain. So the other one is, itong March natin is we are celebrating rabies awareness. So we are trying also to intensify our awareness for advocacy so that our community will know about the responsible pet owner na ilahan na siya na pamakunahan ng pet owner, pagkakin ila sa pagulungon sa pagpapagulungon sa mga hayop, no? So muna siya na awareness na nga itong mga hayop, hindi magka-rabies. So at the same time, in the same possible department to have this program. Yes. So actually we have a Public Act, Anti-Rabies Act. Nandito ko dito na existing na siya. No? The only thing is we have to promote this to the NGO level. So one part is, ang atong lead agency is from the Anibas, Department of Agriculture. Dali wala din sa Joanri Riveral. Then sa PIA, Bureau of Animal Industry. So we have also the DIMR. We have our NGOs. We have our DFID and some of the mga government organizations. Para broadcast na namin na program, it is possible for us na makontrol natin na. In fact, our target is Zero Rabies Philippines 2020. Mas may na natin target, mahala na ako, sa natin target 2020. So, hapit na, no? Hapit na ito. 3 years more. So, last March, awareness na ito ang mga tao, combined with other mga stakeholders like the DA, they are promoting also like responsible pet owner. Yes. So other mga NGOs na about animal welfare act na we have our animals ato sa silang kanang ipatubo ato ipakaon ato sa silang kapakabahan. Tinuod na. Then to prevent this rabies, katong source nila ng drug is below. Hindi ang matong namin mo, hindi ka makanis niya mga ero, sa nagawin na siya may career, no? So, ang iyang punta, Irene. So, Irene, ero. So, tanang mga animals na maglaway, ha? Kabaw, kanding, baboy, Irene, tao, maglaway na yan. Tao, maglaway. So, posible para infected ka na ng rabies. This is a bad shape na virus.
So na makita dahil ato na sa iro, musti na siyang saliva. So ang the virus, may magawas na kayo siyang laway, lagi na katuliro kanyer, no? So once ang imong skin, na-break sa imong skin, musuot na sa imong muscle, nato sa imong nerve, na imong sa imong brain. So ang tiro do, kung wala siya contact sa ubang tiro, di po siya like wala siya huge ng kahibag, naka-contact o tiro na infected with rabies. Safe na ng tiro, Hindi kayo punta makatagal. Ang virus, ito ay makita. Sa yuta, sa environment. Ganun, ang ato araw ay direct for nakapagtakot sa rabies sa mga laboratory, at mga tumisyan, natakdan pa nila at nahanggap nila ang rabies. Unin laboratory, but sa gawas, hindi na So dili magsalino, magparabakuna, ipa anti-rabies gihapon o ang mga hayop. So na lang naninaw lang pero kada ko man kay ka porsyento siguro sa ato ang sa publiko ang mga na nag-iya o iro o iring Miss Annabel, no? So Ido pa manggaling kita. oo. So Ido pas banda kay sa asawa. Tinuod na. Ipalanggap pang iro, no? So kinahanglan part sa ato ang usap po na sa dako kayo ng factor na kanang makapauhos, no, sa mga incidents sa rabies kay kung kamo nga mananagiya o iro, hindi po na itratar as murag part sa inyong family, unya pabakunahan ninyo kay libre man yung bakuna. Ang sa Department of Agriculture, yan ang ato rin i-promote ko sa local government units. No? Sometimes, natin mga veterinarians sa NGOs at under sa Rabies, na gawin naman sila. So, if we have the advocacy na tos mga NGOs, do not know the program. Yes. So, this is like support run. So, muna na responsible pet owner, na kung nakahayop, ikaw ang bunit sa hayop, pabakunahan. Year. So, na may upan tungkol sa kanakan, kabis sa mga tao, ang ilang mga ero, magkuha na lang kisilingan ng balibang. So, ato lang ganito. So, ilang nagsadaan ng mga ero, hindi kami magawa sa salapit mga basurahan. So, ato kas mga basurahan, ato, nagkakan yung mga ero, wata kayo po kisay mga tagiya. Muli yung nagparang sa sila, pero unlike sa ato araw responsible pwede sa among ibang mga lugar na ilang pag-inog, sa una ang mga bata, mag-yapir, ang mga tigong, mag-yapir, hasta nito pero mag-yapir na. So, mag-t-shirt pa, maraka na. So, pero ato ko na sa responsible people. Pero kano sa ato, ano yung city, tungkol sa tagpuan, kinuyan naman kayo hero, diba? Muna kayo hindi magkilap-kilap ka, mawa yung prima, do not know, igatiyan ko, so bringing release yung lawas, basta na-break sa mong skin, no? So, muna nga, we have to intensify, ato ay nagpong kami sa all throughout the year. So, we have only reminded the people sa last, ito yung March, awareness month, ginahanglan ato mga bata, so muna itong partner DIPID, na magkapapakan ganun, instruksyonan ng mga bata, kaya kasi kung napakan, ato na ipa-iato sa health center, magkakaputol para ato mulukulaan. So, by the way, this rabies virus is the only virus that can be treated through vaccination. We can prevent na dito ka magka-human rabies kung nakay kumpleto Kukunahan. Oo. So, katong mga pet owners, Doc, magpabakuna sa ilang mga iro o iring, muadto lang sila sa LGU nila. Ato na sila. Hindi lang sila mo doon. Sa mga naman na sila, magkuha sila mga ordinances, SLGUs, naman na sila mga ordinances. So, ilang mga kanang kwarta, asa sila magkuha kwarta, magnana sila silang IRA. So, ilang coordinator sa ilang areas, hinay, isa sila, all protein, sila program. So, muna, amo silang asa sila magkakuha kwarta, asa yung mga corporation. So, ito pong napaakan, Doc, muadto na po sa libre. Ang ato dyan po nila para mawa ito kung sa iba, tagang ito nga football talang mga nito na sa mga ito na rin mao, no? So muna nga, ato pa ibaon ato mga animal bite treatment centers, muna ato mga authorized ato mga bakuna. So kung tara mga doktor, tara hospital sa ibaw sa Bukanis, but then, among kanabanggi, pag para natin mga generics acts, ato sa itaw nga accessible sa ato mga magkatawan ng mga pobre na pikisit daw mo magkadatos to pagsara ato gibuhat nga instead nato standard na dose ato ang vaccines sa tinatag na 0.5 gitistingan na ato sa ato sa research laboratory nga 0.1 lang makastimulate sa lawas of pangontra sa rabies. So muna yung pure. So ipalita, mahal na siya, pero amo lang gihatag na effective niya kung sa research nga i-approve na sila hanggang na certification nga instead of 0.5 na mahal na siya,
So ato ang tagaan ng point 1. So ato ipaklaro kayo sa katawan, ang ato animal vitamin center, sabi na ako, medyo di ka makadungo, libre mo kung ano ipabayad. Actually, ang atong supply sa Department of Health is only vaccines, na free. Free na siya, sa human side na siya. So doon na klaseng vaccine itong ihatag. Ang atong active type, na atong ihatag ang point 1, so 0, 3, 7 days, atong ihatag, ika-30, ika-70, free na siya. Dayon, pero kapag yung mga syringes na gamit mo ay after sa panghatag. So, ang mga So, mo siya hindi bayaran? Oo, ay ka so may sa mga tao, mga sila para i-trace sa tumila. No? At same time, ang katong usa ka klase ng vaccine, ang immunization, katong vaccine type, kung dako imong sa maduro sa imong ulo, kay atong implementar ang atong brain loss, o kay brain, ikaw mag-release, no? So, ato nang i-implement ang samat. Ato nang isundan itong immunization, nga dili to man-drive to ang kakaw sa ang virus sa saman. So mo to'y mahal. So ato nang ihatag within 7 days. More than 7 days wala na sa epekto. Depende kung asa na napaakan. Kunya, kada individual o sa atong ihatag na libre, mabatag, managko, libre. Kada na usa rin kabuok. Sa imo ma'am, ang imo marag upat kung mga tagaan ka ng usa ang tulog mga paliton. Para part po na sa atong responsibility owner na kung ang imong iro, establish imo ng iro, ikaw makabayad. Na sa atong republika ng report ito. Yan namin mga penalty. Pero usahin atong mga palawag na among municipal through the LGOs, itumotor sa among development management officer na we have existing program, among silang tandugod na tika na mo siya na we have the ordinances, kaya out of the ordinances, kato atong mga barangay kapitan na amo, tanaw sila mga tao na alin na ordinansa. Mga stray dogs, ato ang panakon, pero however ka na problema kay na magkaroon nga nag-business ako ang ilo, among ipanako, ang problema, huwag pwede pagkaon na namatay, bawag ka sana. So mga nga, bumayad kayo sa itong animal rights, no? Kung nga, kaya yung slowly but surely, makuha din na ito din, zero rabies. Kanang sila, minsan Annabel, ako itutuhan akong napaakan. Kay, sa ako kung kaugaling ng iro. Pero bakunado ang iro. Pero ito yung ginang DOH na, bisan bakunado ang iro, bakuna gihapon ang napaakan. So, kamusta ang atong cases, bite cases din sa Region 7? Ano ba tayo? So, last year, among ikumpara, sa Region 7, we have 59,773. Bayan kasi cases na napaakmin, dati sa rin ang uban patay, ang uban buhay. So it means na natin vaccination, sa mga categorize, category 1, category 2. They have history of bites. Then, ang among human rabies, lagi patay last year, 8 ka po. Then, this year, ang among first quarter, na namin 4 na patay, no? Sa first quarter. Sa second quarter, nasa 5. So we try to compare this one, we try to add, medyo muna ganda na, buwan pa kayo third quarter, makita na mo. Basta ang estimate karoon, almost 50 na. Nagkanipak oron nga, giguha sa liso, kapag kung namatay, we have to confirm na rabies ba yun. They want to confirm, ang DYMR, mamatay human hindi nga kanabang laboratory na maka-establish sa Manila. Kaya namatay naman pasyente, wala ito na yun, no? So, katong Dok, ibalikan na ako, 4 na ang namatay sa first quarter, kung 5 Karong second quarter. sa second quarter. So, that's already 9 na. human deaths. Human deaths niya, mas lang masakit, basta mabot na habis So, ng 15. more than the last year na total. Okay, 8 naman ito sa last year. Nantay pinakabukas of this month, or say latest ni Dok, Pero number of almost 50 na tao, panahuman ang third quarter. Okay, so nagkataas no? Nagkataas, kaya aware naman sila na may rabies. Okay, nagkataas, mas daghan na ang tao na At same time, nato mga report na we have different coordinators in different municipalities and even the cities. So aware na ang ilang mga reports, hindi na siya ibibigay, mataman-taman na. We have to monitor them. So every now and then, we have to refresh, amos like i-retrain, para sila malimot nga existing atong program. Yun, so, unsa po nino with the statistics na gihatag karon ni Doc, murag minsan naminaw na to kayo ang publiko kung saan na sa ihapon siguro hinanglan ang pagpangandam. Dili iabot ang punto nga kanang napaakan na, wala din nabakunahan ng iro, no?
Naala ba sa balaod, Dok, di ba, na kung ikaw ang tag-iya sa iro, ikaw ang mugasto. Ikaw ang gusto mo. Ikaw ang mugasto sa pagpabakuna, sa treatment, sa biktima, sa katunapaan. Oo, so naapos kay liability and if you are the owner of the dog nga nakapaak, no? So, daghan kaayaw rason nga kinahanglan yun nga ang importante kayo responsible pet ownership. Pero Dok, before we proceed, sa Cebu, Dok, so far, naanabatay ranking kung So, isa yung Irene, nalalaghan. Oo. Number 1 is compared to other provinces. Number 1 is Cebu province. Okay, oo. Ang second is the Negros and Bohol. So this year, mawag po ang ranking nila. One is number 1, Cebu province. Okay, kung mas daghan ang good Population. population. Nagtagan sa Pangero, no? Oo, Dok. So, ba't na siya rin, kailangan ni others? Sa Sa mga ba ang others? Ring. No? Ring, oo. napakal sa baboy, napakal sa kanipang... Ilaga. Hindi, ilaga ko nila. Oh, ilaga. Kaya kinanta mo segment. So, kung gano'n, tanawa ko ng ilaga, maglamay ba? Hindi siya ginawa, no? So, baka, kabaw, no? Mula siya, kaya ganit natin nakapanik siya, kaya ang baka ko no, namatay, iihaw. Kaya ribis mo ninyo siya, nagkaon, nakapanik na. Nubinta ka mo, nagpa-injection, pero hindi na. Yan prinsipay ato ang ko kasi nga, kung sakit ang ribis. Kaya, initing nga nag-press yung skin, o kitilapan ka sa erog na kaya posible magka-ribis, so posible nga magka-ribis mo. So, muna mo, i-categorize, category 1, category 2, category 3. So, category 2, gamay lang, yan, as fluid activities, category 2. So, category 1, so muna we have to encourage ka, masamad mo, matilapan mo, you have to wash with soap and water. First aid, eh. 10 to 15 minutes. No, pero wala nyo nga mawa itong rabies kay kaning virus, mawa nyo siya o kanang hubasan. Init, matalipihan yun, no? Then, ang category 3, duduro ka sa ulo, so posible nga, mupalo mo na sa mong nervous. So, pag-iyon sa babaw, rate action, 0.5 to 100 mm ang yan pagdagan ka na. So, yung vaccine, bila kayo aktibo sa mong lawas, hindi ka huwag kayo pamontra, na posible mabot sa mong brain. The most important na bakunahan. Kasi mas tuloy na dog. Ang imong ilog, imugna kada tuig, pero huwag niyo pakana. So, ang iyang pamontra, i-produce sa iyang lawas, kuwag ra. So, paakon sa pag-rabies, o di ba may sa rabies, hindi lang hindi mo posible papakan ka, magpabakunan yan po ka. Wala na kitang tao, Miss Annabelle. Ang tao, kulay kaon po. Oo. Mamaang na lang. Oo, nakailubro na lang ko kaning, Dok, problema pa ba gihapon yung tandok? Na pa ba gihapon yung mga dok sa tandok? In fact, sa itong Republican ng ito, i-appeal ang tandok. We have to avoid tandok. Hala ilan ang negosyo, alag i-appeal ang rabies. Ganit, pagsuon ako sa buhon, pag-iko ako sa pantalan ng reswa, dako kay marka, akong you have to inform the piso, kay the one who will regulate them is the local government, no? Kita mo doon sa tandok, no? Arita sa doktor. Doktor, dili si Tan. Doktan, dili. Dili si Okay, murag last year mo siguro kung ang kapihan nga, usa to sa issues pa kay daghan gihapon ang doon sa tandok, instead of going to the animal bite treatment center before. Kunya, lawayan niya ako ganito. Oo, gibuhat na galing sa DOH ang animal bite treatment centers, no? So, nga, kay para naana, ipaduol na ninyo, no? Para naamoy kaduulan, na ay mapaakan sa inyong pamilya, inyong pag-iro, nakapaang ulain sa inyong salingan. Dili na tamuan to sa tandok, nga dili ka sigurado. No? Ari ka sa sure. So in fact, makabaka, tagay mo nakita nga animal bite treatment center mo na ito authorize nga EPC. So na ganyan ibaktor, i-declare nga EPC, nga nagpasa mo sila ang burbon. Kaya ba ng burbon sa? So nakabaka ka, animal bite treatment center. So sa private, we have also to encourage them. Katong EPC, animal bite center, mga private na sila nga. Ang importante niya nga, muadap sila sa atong treatment protocol. Kaya kaya sa standard, wala siya kwarta, wala siya sa government, hindi nag-afford ang atong center. Okay. So, kan gamay-gamay na lang ganitong oras, no? Ato lang ihatag ngadto sa ato ang mga kaubanan sa media. Ang ato ang bisita gikan sa Central Office mao sa Department of Health. Ang head sa Pharmaceutical Division si Dr. Irene Florentino Fariñas, di nagisgot siya may tungod sa generic awareness month. Di nato hinumduman 29 na katuig sukad gipatuman ang badaod sa generics. O si Dr. Riveral nagisgot may tungod sa rabies. So, kisa'y unang mangutana,
No? Dok, pwede po ba tayong makabili ng generic drugs without doctor's prescription? Meron po tayong tinatawag na over-the-counter drugs at meron din po tayong tinatawag na ethical drugs. Meaning, ethical drugs, kailangan po talaga ng reseta. Ito po yung mga antibiotics, ito po yung mga maintenance meds. Okay? So, yung over-the-counter, hindi kailangan ng reseta kasi pwede siyang bilhin ng walang reseta. Pero, yun pong mga maintenance medicines po natin, katulad po ng hypertension, mga amlodipine natin, metoprolol, losartan, at pati po yung mga antibiotics, yung mga amoxicillin, hindi po nyo yan mabibili sa botika nung walang RX, nung walang reseta. Okay? Yung iba nakakalusot kasi nagpapag-usapan yung botika. Pero pag nasampo lang po yung botika na nagbenta ng walang RX, pati yung botika damay. Pwede ma-sanction din yung botika. Kasi lumalabag din sila sa batas. Okay, Meron akong question, Doc, no? Yung generics, meron din bang counterfeit doon? May ginagawa din fake na generics? Meron. May na-monitor ba kayo? Actually, we can consider all medicines as generic medicines once na yung innovator met expire na yung patent. Okay? Kasi lahat yan may generic name eh. Pero, ang mas na nakaka-counterfeit, yung mga masikat, ito yung mga may pangalan, yung branded. Ito yung mga na-advertise, na-promote, continuous yung marketing. Okay? Sila yung mas madalas na napipeke. Kasi nakikiride on doon sa popularity ng gamot. So yan pang isang danger nila. Yes, oo. Kasi syempre, bakit po ika-counterfeit yung hindi naman kilala, hindi sila kikita ron. Safer talaga sa generics. Tulad sa mga bags, di ba? Ina-counterfeit yung mga Gucci, yung mga branded. yung mga Louis Vuitton. Tama nga. That's good to know, no? Safe pa rin talaga si generics. Okay. Yes. Meron pa mga questions? Do we have? Pa-clarify lang po sa statistics, 59,773 na kaning vice cases sa Central Visayas na siya. And then, 2016. it's for last year, right? Last year. And then, walong kabuok ang namatay last year, human death. And for this year is 4 for the first quarter, 5 for the second quarter, and 15 from January to September. 15. Around 50,000. But our drugs, nandipindi siya sa aming hatag sa lahat. Kaya mahal din yung mga tambala, na huwapol man siya. So, ang among mga drugs, ang among mga vaccines are from the central office, kung aming malipire. Then we will allocate them according sa lahat ng mga kaso. So, atos province, sila nang mag-distribute sila mga LGUs kato mga EBTCs only. So, not all LGUs or RHUs are EBTC. They will undergo training. So, the doctors, they have the nurses nga responsible na they have an EBTC. At same time, ang LGU are supported na sila EBTC room, work clinic ba? Na sila yung mga vaccines nga kanang vaccine carrier, nasa emergency drugs, nasa refrigerator. Kaya ang doktor, interesado kung ang LGU supported, wala epekto. Nanmasin. Wato pasalamatan, no, ang Department of Health for hosting ato ang Kapihan episode karong adlaw. Unya ato pong pasalamatan ang ating mga bisita, no? Gikan sa Central Office, pagiging si Dr. Irene ng DOH, no? So, we are happy. We would like to thank Dr. Irene for joining us sa ato ang Kapihan, no? Uway-uway ato ang nakuha sa iyahang impormasyon kabahin sa generics na ang generics is safe, that the generics drugs mao ni siya safe, low cost and quality, walay kalainan sa branded presyo, which is mao ay pinaka-importante, no, na factor din ha. Unya, of course, si Dr. Joanri Riveral, ang ato ang suki na, no, gikan sa Department of Health, na dako po lang pasalamat niya, no, na
part siya sa ito ang panel karon. So, we are live over DYMR, but if you fail to catch ito ang radio program sa DYMR, we will be on the late telecast ugma, no? Every Thursday, higit alas 4 hangtod alas 5 sa hapon, the telecast kita sa Sky Cable Channel 53. So, ako pong pasalamatan ng Sky Cable sa ilahang constant support, no, sa ato ang Kapihan. So, dagang salamat, kisigation na siya. Inisa si Annabella Brosa sa DYMR Radyo Pilipinas. Manghinaot nga daghan kayo mong napupo nga pagtulunan may tungod sa panglawas. Mayong adlaw ka na itong The ASEAN community is highly integrated, competitive, and innovative. The ASEAN aims to develop a regional economy that supports sustained high economic growth by increasing trade, investment, and job generation. The ability to respond to global trends and international standards enable the region to advance a single market agenda through a more seamless movement of investment, skilled labor, and deeper integration in trade and services. It is a community that promotes productive growth with enhanced micro, small, and medium enterprises that will make the region more competitive and dynamic. The ASEAN community shall have a more enhanced role and voice in addressing international economic issues in the global arena.